One day, bayok. One day, one day, one day. So, shoutout ko sa mga tao diyan, mga bay nako. Hey, mga bay. One day, one day, one day, bayok. One day, one day, one day. All twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Ha! So yun nga mga nandito po tayo ngayon ha. Ang programang ito ay rated bad joke ka. Sino ang pumatay? Sa lari. Sa bae na hindi namatay. At tutukan dito lang sa Going Bolet. Ha! So yun nga mga kabayan, dito po tayo ngayon. Karon nga adlaw mga bay nga more dami shoutouts ngayon. So yun nga mga kabay. Thank you sa shoutouts sa ako mga gabay. So yun nga mga bay. So mga bay, yan na lang nag-shoutout sa ako. Salamat sa inyong tanan. So, andito na mga bay. Dito na po sila mga bay, yung shoutouts. Shoutout kay April Mars, grade 10, Dalton, Miss PNHS, so you, hey you. Kay Kate Hermosilla, grade 9 let. So, hi dyan sa inyo. Lynn Sumalino, grade 8. My God, thank you so much. Salamat. And kay Cathy Agapay Pamisa, my God, the grade 10 Galileo. My God, thank you. Salamat. Okay, kay Lori Lavador, grade 9 LED. Thank you, salamat. And Justin Evangelista, grade 10 Galileo. Salamat sa inyong tanan. Oh my God, ang dami-dami nyo ha. And especially, the grabe ka apurado kay sa tanan, mag-shoutout, kuha na mo cellphone. So, katong babae nga apurado kayo mag-shoutout, so, ang tagyaane, si Luis Mau. So, this is, yung remembrance ako, so na, my God, hindi pa to nabubulok. She's still alive. Say hi to Mau. So yun nga mga bay. So yun nga mga bay. Salamat sa nag-shoutout sa ako. My God, ang dami na nila. Woo! God bless me. So yun mga bay. Salamat. And more powers pang umabot. More blessings to come. Mga bay, thank you. Matsalam. And sa tanan nga gusto magpa-shoutout, my God, please comment below, my God. Yo mga bay, kung dili pa mo usa sa ako ang mga bay. So, click the subscribe now mga bay and ring na din yung bell para happy lang mga bay. Update as always. Yun lang mga bay. And salamat sa nag-shoutout. Thank you so much sa inyong tanan. More power. God bless. Take care always and study first. And yun lang. Mayong gabi sa tanan and thank you. Dalay ko ng Diyos. Headshot.